Magkikilay tayo. Bago kasi siya guys gamitin. Ito kasi malambot. Kaya parang pangit yung kanyang dulo. Kaya siya, ginaganito ko. Pinipindot para tumigas. Tumigas yung dulo, masyado naman. Pangat kasi pag malambot yung paggamit. Yan yung kilay ko. Masyadong manipis. Tapos, dito ko siya nilalagay. Para, ganun-ganun na lang. Kilay tutorial lang po tayo ha. Hindi ako nag-makeup. What? Simple lang. Simple lang. Pwede na. Yun guys, yung ganun lang. Pag kilay. Ganyan lang ako magkilay. Diba? Tapos na. So, ayun guys. Thank you for watching. Welcome back to my channel! Hello guys! So ayun, bago ko makalimutan, gusto kong i-shoutout si Kuya John Lloyd de la Cruz, Mark Neil Perfinian, and Joel Luminarias. So ayun guys, thank you for subscribing my channel. And don't forget to hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos. Thank you guys! Ito na po yung resulta ng kilay ko. Kayo na ang humusga kung gaano kapangit. Hindi ko talaga ako maalam magkilay sa yun. Yun lang. Bye-bye.